Ganitong luto sa manok naman ang subukan nyo. Tingnan nyo nga naman, napakasarap. Ayan, at meron tayong isang buong pirasong manok dito. Ayan, at tatanggalin lang natin itong mga taba-taba niya. At lilinisan din natin ng maayos. Ayan, kapag malinis na, hihiwaan lang natin dito sa kanyang bandang breast para manunuot dito yung ating ilalagay na sauce. Tabi muna natin ito. Dito sa ating bowl, maglagay tayo ng 1/4 cup na toyo, 1/4 cup na suka, pwede namang pineapple juice, at maglagay rin tayo ng bawang. At ito naman ang kakaiba, at maglalagay tayo ng liver spread, isang maliit na lata, paminta, at 2 kutsarang asukal. I-mix lang natin ito. Dahil maalat yung ating liver spread, maglagay din tayo ng 1/4 cup na tubig. Ayan, pwede nyo namang titikman kung sakto sa inyo yung tamis at maalat. Ayan, okay na to. Dito sa aking kaldero ang gagamitin ko. Magpainit lang ako ng mantika. Prituhin ko lang yung manok. Hindi naman sobrang golden brown. Sakto lang. Prito lang konti. Ayan, baliktarin lang natin siya. Ganyan lang. Medyo na lang yung kanyang balat. Hahanguin ko na ito. At dito naman prito ako ng carrots at saka patatas. Para may gulay din yung ating manok, maglagay lang din tayo dito ng patatas at carrots. And kapag natusta ng ganyan, hanguin natin siya. At magisa lang ako ng 1 pirasong sibuyas. At ilagay ko na dito yung aking manok. At ibubuhos na natin dito yung ating minamarinate kanina. Maglagay lang ako ng 1 pirasong dahon ng paminta. At ilagay ko na dito yung kalahating carrots at patatas para medyo madurog-durog siya. At takpan natin ito. Hayaan natin kumulo at sobrang mahinang apoy lang para hindi masunog yung ating manok. Pag kumulo na, baliktarin muna natin ito para yung kabila naman ang maluto. Madali lang naman maluto itong ating manok. Paliguan natin ng sauce. Kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga sinishare ditong mga simple recipes. Paki-like and share naman po. Maraming salamat. Ayan, takpan muna natin. Ayan, medyo nasunog na ata yung ating manok. Luto na rin yung ating manok. I-reduce lang natin konti yung kanyang sauce. Yan, napakabango niya. Kakaiba naman yung luto natin. Chicken with liver spread sauce. Nakakatakam na yung ating niluluto. Dahil sauce pa lang, pwede na nating iulam. Ayan, titikman lang natin. Okay na ang lasa. Ilagay ko lang dito yung kalahati kanina carrots and patatas. Ayan, at luto na ang ating chicken with liver spread sauce. Maraming salamat sa panonood.